Hi ulit. Hi guys. Hi guys. Go. Ano gagawin nyo ngayon? Pititigan yung malunggay. Para kumalas isa-isa. Seryoso po ka ha. Ang ginagawa mo, Sina? So ngayon, anong ginagawa nyo ngayon? Ang ginagawa mo? Huy! Ang ginagawa nyo? Nagbabalat ng Binabalat ng malunggay. Wow! Ang malunggay pala binabalatan na. Lahat ng tao nagkakamali. Oh! Hindi ko nasigad kung perfect ka. Wala. May God pa, may pagad ka pa. Kumakain ba yung munggo? Opo. Hindi. Kasi naiiba ako eh. Ang dami. So guys, ang sarap manampar, sobra. Try nyo, worth it. Ang dami ah. So ito guys, fresh from bakuran. Ito si Sheena, ito si Riza. At dito po kinuha ang... Pakawalan nyo kami dito. Pakawalan nyo kami. Joke. Dito po kinuha ang malunggay. Diyan po ito. Okay. Siguro banda doon. Oh! Sky. Sky. Sky po pangalan niya pero Sky. Say hi. Aircon. Napakalakas. Joke lang. So back to you. Yan po. Ang dami ah. Nato to? Oo. Kasi pag sinabaw naman yan, mas masarap kaya marami. Pwede nga isang malunggay naman. Sige. Guys, isa lang daw pwede na sa munggo. Isang pirasong ganito, diba? Kung hindi ka pa ng piloso po. Tingnan mo, ito po. So, sabi niya, isang malunggay para sa ganito karaming mungguray. Oh, di ba? Sakto. Tipid. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye. Please do subscribe, like, and share sa anong Zik channel? TV. Zik TV. Share ko lang. So, ito pala, share lang namin. Sorry guys, huli na yung intro ng YouTube channel.